Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Bacol. Taong 1990, Bukayaw, Oriental, Mindoro. Ilang taon na ang nakalilipas, magmula noong umalis si Bacol at ang kanyang pamilya sa Mindoro. Nagkaroon kasi ng oportunidad ang kanyang ama sa ibang bayan, kaya agad sila ritong umalis. Biglaan ang lahat, pero pagdating nila sa karatig bayan, wala naman silang pinagsisihan. At magmula noon, tuloy-tuloy na ang pag-unlad ng kanilang buhay. Hindi na nila pinangarap na bumalik pa ng Mindoro, pero syempre di lang tao, may mga pagkakataon na nakakaramdam sila ng pangungulila, lalo na sa kanilang mga naiwang kadugo at magulang. At ito ang sanhi para magdesisyon ng kanyang mga magulang na umuwi. Nobyembre nang magdesisyon ng kanyang ama na bumalik sa Bukayaw. Nataong may 1 linggo sila noong bakasyon, kaya di na ito nagdalawang isip na umuwi. Kasama ang 2 niyang kapatid, kaagad silang lumuwas ng bayan. 1 buong araw ang nangyaring paglalakbay, gawa ng tumawid pa sila ng dagat. Bandang madaling araw na rin nang nakarating sila ng Mindoro, kaya ang kabuuan ng araw, ginugol nila sa pagpapahinga. Bandang hapon na sila nagising, kung saan kaagad naman silang sinalubong ng kanilang pamilya. Napakasaya ng lahat dahil hindi nila inaasahan ang biglaang pagbisita nila Bacol. Kinagabihan, dito na nila ipinamigay ang mga dala nilang pasalubong. Nagkaroon din sila ng konting salo-salo kasama ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan. Ang kaso lang, pagbisita ng mga ito, may napansin si Bacol na hindi pumunta. At yon ay ang pamilya ng pinakamalapit na kaibigan ng tatay niya. Matalik din silang magkaibigan ng anak nito. Kaya nung hindi niya ito nakita, agad niya itong naitanong sa tatay niya. "Tay, sila Roman po ba? Bakit hindi sila pumunta? Nabisuhan niyo ba sila?" Oo anak, ang kaso, wala sila rito. Sabi ng mga nakausap ko, ilang taon na silang umalis dito sa baryo. Pero may mga nagsasabi namang nandito pa rin sila. Ang problema, hindi na sila gaanong nakikipagkapwa-tao. Wala akong ideya kung bakit sila nagkaganon. Kaya bukas na bukas, ako na mismo ang pupunta para makabisita. Malay mo, baka meron tayong maitulong sa kanila. Nang marinig ito ni Bacol, kaagad itong nagpumilit na sumama. Siyempre wala namang nagawa ang tatay niya, kundi paunlakan siya. Matapos ang usapan, kaagad naman niya yung iniwan. Marami kasi yung bisita at alam niya na ayaw nitong palaging ginugulo. Maya-maya pa, nang magsiuwian na ang mga pumunta, dito na rin nagtapos ang kanilang salo-salo. Maaga pa silang nagpahinga, gawa nga ng marami silang pupuntahan kinabukasan. Pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa lang naghahanda na ang kanilang pamilya. Maliligo kasi sila noon sa isang tagong sapa, kaya hindi na magkamayaw sa pagluluto ang mga kasama nila. Nang mapansin ito nila Bacol, dali-dali naman silang nagpaalam sa kanyang ina. Inabisuhan ito ng tatay niya na hindi sila magtatagal, kaya naman di na ito tumutol. Pag-alis nila ng bahay, kagad nilang tinahak ang daan. Bagaman 5 taon na silang hindi nakakauwi, lahat ng lugar doon, kabisadong-kabisado pa rin nila. Nakatira sa dulong parte ang pamilya nila Roman. Dati katulad din sila nito, nakapos sa buhay at halos walang kakayanan. Nagkakilala ang kanilang mga magulang sa palayan, gawa ng tinulungan nito noon ang tatay niya noong nakikigapas ito sa lupang sinasakahan nila. Binatilyo pa sila noon, kaya hanggang sa tumanda, naging matalik na silang magkaibigan. Masiyahin ang pamilya nila Roman, yung tipong kahit punong-puno ng problema, hindi mo silang makikitang nag-e-eskandalo sa labas ng kanilang bahay. Ang ginagawa nila, tahimik nila itong pinag-uusapan sa loob. Marespeto rin silang mga tao,
at higit sa lahat, mapagbigay sa mga nangangailangan. Dahil dito, kung kaya't napalapit sila roon ng husto. Kaya naman nang marinig nila ang tungkol sa mga nangyari, hindi sila nagdalawang isip na pumunta. Habang papalapit, bitbit nila ang kanilang pag-asa na sana ganun pa rin yon kapag kanila na itong nakita. Ngunit nang masipat na nila ang bahay, bumungad sa kanila ang malamig na paligid, madamong bakuran at higit sa lahat tahanang halos masira na sa paglipas ng panahon. Sa estado ng lugar, hindi malabong wala na ritong nakatira. Pero nang makita ito ng tatay niya, hindi ito kaagad nawala ng pag-asa. Sa halip, nagdesisyon itong pumasok para malapitan ng husto ang bahay. Nababahala man si Bacol sa gagawin nila, napilitan siyang sumama hanggang sa makarating na sila sa entradang pinto nito. Dante? Dante! Nandyan ka ba? Si Rafael to. Ilang beses itong tinawag ng kanyang ama, pero sa kasamaang palad, wala talagang sumasagot. Tahimik din ang loob ng tahanan, kaya inakala talaga nila na wala roong naninirahan. Ngunit nang akmang aalis na sila, biglang lumangit-ngit ang pinto at sa isang iglap, nakita nila si Dante kasama ang anak nitong si Ramon. Tahimik lang itong nagmamasid, blanko ang muka, na animoy walang emosyon. Pero nang makita ito ng tatay niya, dali-dali ito ritong lumapit at yumakap. At sa hindi malamang dahilan, unti-unting nagkaroon ng emosyon ang muka ng mag-ama. Nang mapansin ito ni Bacol, dito na siya napabuntong hininga. Gawa ng sa puntong yun, sigurado na siyang nakikilala na sila ng mga ito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagsimula nang magsalita si Dante. At paunti-unti, bumalik na ang dati nitong pag-uugali. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ito ng tatay niya na ngumiti. Nagkaroon na rin ng sigla ang kanyang kaibigan hanggang sa mag-usap na silang dalawa. Lahat ng alaala binalikan nila, animoy kahapon lang ito nangyari. Pagkatapos ng kanilang masayang kumustahan, niyaya nila ito na maligo kasama ang kanilang pamilya. Ngunit nang marinig ito ni Dante, kaagad itong tumanggi. Pasensya ka na, Rafael. Pero hindi kami makakasama. Sa susunod na lang, malay mo sipagin kami ng pamilya ko. Pero huwag kang mag-alala. Anumang oras pwede kayo ritong bumisita. Lagi mong tatandaan na palaging bukas ang bahay namin para sa iyo at ng pamilya mo. Nang marinig ito ng tatay niya, hindi na ito nangulit. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito nito na itanong ang tungkol sa mga naririnig nilang usap-usapan sa baryo. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito sumagot. Tahimik lang ito pero bakas sa kanyang muka ang matinding problema na kanilang dinadala. Nag-aalala man sila Bacol, pinili na lang nilang respetuhin ang pananahimik ng mga kaibigan nila. At pagkatapos nun, tsaka na sila nagpaalam na aalis. Paglayo nila sa bahay nito, nakita nila ang mag-ama na pumasok na rin sa loob. At sa loob lamang ng ilang segundo, bumalik na naman ang kakaibang presensyang una nilang naramdaman sa bahay na yon. Kaya habang sila'y naglalakad, hindi nila maiwasang pag-usapan ang tungkol dito. Aminado ang tatay niya na hindi ganoon ang kanyang kaibigan noong mga panahong nagsasama pa silang dalawa. Naramdaman din ito na parang pilit ang pakikipag-usap nito sa kanila, kaya mas lalo pa itong kinutuba ng masama. Ang akala ng tatay niya, meron lang itong problema, pero ang hindi nila alam, mas matindi pa ang problema nito sa kanilang inaakala. Dumaan ang mga araw, pabalik-balik na sila sa bahay nila Ramon. At kagaya ng dati, naging mainit naman ang pagtanggap nito. May mga napapansin man silang kakaiba sa lugar, hindi na nila ito gaanong pinagtutuunan ng atensyon. Gawa ng sa isip-isip nila, baka naninibago sila sa ganoong paligid.
Ayon kay Bacol, na sa loob ng ilang araw na pagbisita, marami siyang napansing kakaiba. Pagdating sa bahay nito, sa kilos ng pamilya at sa pamamaraan ng pakikipag-usap sa kanya ng kaibigan niya. Malakas ang kutob niya na merong mali, pero hindi niya matukoy kung ano ang pagkakamaling yun. Kalaunan, pagtungtong ng Biyernes, nagdesisyon ng tatay niya na makipag-inuman sa bahay nila Dante. Kinausap nito ang ama ng kaibigan niya na kung pwede silang magsama ng iba pa, pero tumanggi ito. Basta ayon dito, kung makikipag-inuman sila, mas mainam na sila ang pupunta dahil kapag merong iba, hindi ito haharap sa kanila. Prangka ang pagkakasabi ni Dante noon sa tatay niya, kaya hindi na ito tumutol. Wala rin itong inisip na kahit na ano, at ang tanging gusto lang nito, muling makasama ang kanyang matalik na kaibigan bago sila umalis ng Mindoro. Kinagabihan ng Biyernes, nagpaalam sila sa kanyang ina. Tumugo naman ito, pero inabisuhan sila nito na umuwi bago maghating gabi. Dagdag pa nito na huwag masyadong magpapakalasing dahil kinabukasan aalis na sila roon. Nang marinig naman yon ng tatay niya, kaagad naman yung sumang-ayon. At pagkatapos ng usapan ng dalawa, dali-dali na silang umalis. Ilang minuto ang lumipas, narating na nila ang bahay nila Roman. Malayo pa lang, kapansin-pansin na ang mga sigang sinindihan nito sa buong paligid. Kahit walang buwan, napakaliwanag ng bahay. Nakabukas din ang lahat ng gasera sa loob nito. Animoy may magaganap na selebrasyon. Kaya naman ang masipat ito nila Bacol, dali-dali silang pumasok. Pagbukas nila ng pinto, bumungad sa kanila ang pamilya na nakaupo sa hapagkainan. Wala kasi itong sala pinuno, kaya pagpasok mo rito, diretsong kusina ang sasalubong sayo. Maya-maya pa, sabay-sabay naman itong tumayo, senyales na pinapasabay sila nito sa kanilang paghahapunan. Nahihiyaman, hindi sila nagdalawang isip na yon ay paunlakan. Ngunit habang sumasandok ng pagkain ang kanyang ama, may napansin siyang kakaiba sa mga pagkaing nakahanda. Hindi ito ang tipikal na pagkain na nakasanayan niya dahil bawat isa sa mga putahing nandun may kakaibang lansa at amoy. Pagpaling niya ng tingin sa kaibigan niya, nakita niya itong napayuko at walang imik. Pinagpapawisan din ito na para bang kinakabahan ito. Kaya naman imbis na kumain, nagdesisyon siyang tumanggi. Ang rason niya busog pa siya, pero yung kanyang ama, tuloy-tuloy lang sa pagkain dahil sa tiwala nito. Pagkatapos nun, tsaka umalis ang pamilya nila Ramon. Silang dalawa naman, naglakad-lakad sa labas para magpahangin. Marami rin sila noong pinag-usapan na pawang patungkol sa kanilang mga nakaraan. Pero habang pinag-uusapan nila ito, dito siya naghanap ng pagkakataon na maitanong ang nangyari sa pamilya nito. Hindi niya mawari pero gustong-gusto niya talagang mapag-usapan nila ang tungkol dito. Nang marinig naman ni Ramon ang kanyang tanong, nakita niya kung papaano ito mailang at manahimik. Sigurado siya na ayaw nitong sumagot, pero pinilit niya ito ng pinilit hanggang sa wala na itong mapagpipilian. Labag man sa loob nito, nagdesisyon itong ikwento sa kanya ang lahat ng nangyari sa kanila. Ayon sa kaibigan niya, na noong umalis sila sa kanilang lugar, hindi na halos matapos-tapos ang kinakaharap nilang problema. Matinding kahirapan at kawalan ng pag-asa ang pumalot sa kanilang pamilya sa puntong isang beses na lang silang nakakakain sa isang araw. Sinubukang humingi ng tulong ng tatay niya sa kung kani-kaninong tao, pero sa bandang huli, walang tumulong sa kanila. Nagkaroon ito ng puot sa baryo, kaya sa halip na maglagi rito, nagdesisyon itong pumunta sa bundok para manguha ng mga pagkaing pwedeng mapakinabangan ng kanilang pamilya. Nagtagal ito ng ilang buwan bago ito bumalik sa kanila na para bang tao na. At magmula noon,
mas naging mabilis ang kanilang pag-unlad hanggang sa hindi na sila nakakaranas ng matinding gutom. Oh, mahirap pa rin kung may tuturing ang pamilya nila Ramon. Pero meron silang taglay na yaman na walang kahit na sino man sa kanilang lugar ang meron. Dahil dito, kung kaya't nabuhay sila ng maayos at wasto. Wala na rin silang pinoproblema pagdating sa pagkain, lalo pat lahat ng hingi nila na ibibigay ng kanyang ama. Dagdag pa nito na, kagaya ng kanilang pamilya, hangad ding ibahagi ng tatay niya sa kanila ang yamang minsan nilang tinaglay. Dala ng kuryosidad, napilitan siyang singitan ang kaibigan niya. Sa haba na kasi ng kanilang napag-uusapan, hindi pa rin ito nailalahad ang tungkol sa yamang kanina pa nitong sinasabi sa kanya. Kaya naman nang marinig ito ni Ramon, napangiti lang naman ito habang nagwiwika ng, "Ang yaman ng lihim na karunungan ang sinasabi ko sa iyo. Malawak ang saklaw nito, Bakol, at naniniwala ako na magugustuhan nyo rin ito. Sa ngayon, sumasailalim na ang tatay mo rito. At bago matapos ang gabing ito, ganap na siyang kaisa namin. Darating ang araw, magiging katulad ka na rin namin. Hindi na ako makapaghintay sa puntong yon, dahil noon pa man talaga, ito na talaga ang pangarap ko. Maniwala ka, ni minsan hindi kita nakalimutan. Sana Bakol, hindi ka magbago. Maraming salamat dahil kahit papaano, ibinalik nyo ang bagay na minsan na saming nawala. Wala kang ideya kung gaano kami natutuwa at nagpapasalamat sa inyo ng tatay mo." Pagkasalita nito, dito niya nakita ang alaga nitong kambing na merong 4 na sungay at nanlilisik na mga mata. Kakaiba rin ito sa lahat ng kambing na nakita niya, gawa ng wala itong balahibo at may kulay uling itong balat. Kakaiba rin ang paghuni nito na para bang maihahalin tulad sa isang demonyong gumagala sa kalaliman ng gabi. Pagsilay niya sa nilalang na yon, kaagad naman siyang napatakbo pabalik sa kinaroroonan ng tatay niya. Pagdating niya rito, sinubukan niya itong kausapin ukol sa mga nalaman niya, pero hindi yun nakikinig na para bang hindi siya nito nakikita at naririnig. At ang tanging nakakapansin lamang sa lahat ng mga sinasabi niya ay ang ama ni Ramon. Mayat maya ang pagsipat nito sa kanya, pero hindi siya nito kinakausap. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong tumayo at lumapit sa kanya. Pagharap nilang dalawa, hinalikan siya nito sa noo kasabay ng pagwika nito ng, "Huwag kang matakot, Bakol. Mapanatag ka. Nasa mabuti kayong kamay ng tatay mo." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad siyang nakaramdam ng matinding kilabot. Yung kilabot mabilis na nanuot sa kanyang sistema hanggang sa parang maging bato na ang katawan niya. Gusto niya noong magsalita at magdahilan sa kaibigan ng kanyang ama, pero hindi niya ito magawa. Sa tindi kasi ng takot na nararamdaman niya, lahat ng gusto nitong sabihin ay sinusunod niya. Kalaunan, pagdating ng kaibigan niya, dito na ito kasywal na lumapit upang bantayan siya. Magmula noon, hindi na nakatakas si Bakol. Harap-harapan niyang nasaksihan kung papaano lumamo ng karne ng tao ang tatay niya. Kaya niya nasabing karne ng tao ang kinakain nito, gawa ng may mga daliri siyang nakita sa mga pulutang nakahain. Ang nakakapagtaka, para bang hindi ito napapansin ng tatay niya. Maya-maya pa, bigla na lamang itong nakaramdam ng matinding pagkalasing sa puntong hindi na ito makausap ng kaibigan nitong si Dante. At nung mapagtanto naman ng nilalang nalunod na ito sa alak, dito na ito tumayo, sabay kuha ng bote ng alak na nasa ilalim ng mesa. Pagbalik niya rito ng takip, bigla naman niya itong kinagat ng napakalakas. Akala ni Bakol na hihibang na ito, pero maya-maya pa, may napansin siyang berdeng likido na dumaloy mula rito. Matyaga itong inipon ni Dante hanggang sa dumami na ito. Mga 1 kutsarita.
Matapos nun, kaagad itong lumapit sa kanyang ama at ipinainom ang bagay na yon. Nang magawa niya ito, tsaka ito nagdasal ng kung anong mga salita hanggang sa magkamalay na ang tatay niya. Paggising nito, para itong naalimpungatan mula sa napakasamang panaginip. Pilit nitong itinulak ang lahat ng bagay na nasa malapit hanggang sa dito na ito napakalma ng ama ng kaibigan niya. Maya-maya pa, nanumbalik na ang ulirat nito. Gulat na gulat man, kagad nitong naunawaan ang mga nangyayari. Personal na rin itong humingi ng tawad sa kanyang kaibigan na para bang ito pa ang nagkasala. Matapos nun, nagdesisyon na silang dalawa na umalis. Pero bago sila pahintulutan ng ama ng kaibigan niya, binalaan siya nito na huwag magsasalita ng kahit na ano. Nang marinig naman yon ni Bacol, napalunok lang naman siya ng laway habang sumasang-ayon. Hindi nagtagal, nang makabalik na sila ng bahay, buong gabi siyang hindi nakatulog. Kinabukasan napansin siya ng nanay niya na tulala at parang aligaga. Lahat na lang ng kaluskos nagugulat siya. Kaya nang mapansin ito ng nanay niya, kagad siya nitong kinausap ng mahinahon. Ayon sa kanya, na kung siya lang talaga ang masusunod, hindi talaga siya magsasalita ng kahit na ano. Gusto niya kasing sundin ang sinabi ng kaibigan nito sa takot na baka may mangyari sa kanilang masama kapag hindi niya yon sinunod. Pero dahil sa pamimilit nito, wala siyang nagawa kundi ang magsalita. Kaya sa halip na aalis sila sa araw na yon, nagdesisyon ang nanay niya na manatili na muna pansamantala. Bukod kasi sa masama ang pakiramdam ng kanyang asawa, dito rin ito nakumpirma na meron ngang nangyayaring hindi maganda. Kaya para matulungan ang kanilang padre de pamilya, kaagad nitong ipinagbigay alam sa kanilang mga kadugo ang lahat ng nalaman nito mula sa kanya. Nang marinig naman yon ng mga tiyuhin niya, dali-dali itong nagtipon sa tinuluyan nilang bahay upang ito ay mapag-usapan. Nang malaman nito ang tungkol sa mga nangyari, nagdesisyon itong sugurin ang bahay ng kaibigan ng kanyang ama. Galit na galit ang mga ito dahil hindi ito makapaniwala na maging sila nagawa nitong taluhin. Ngunit nang marinig ito ng lolo niya, kagad nitong tinutulan ang balak ng mga tiyuhin niya. Ayon dito, Hindi yan ang sagot sa problema ng kapatid ninyo. Sa tingin nyo ba, maililigtas nyo siya kung uunahin nyo ang paghihigante? Delikado ang lagay ni Rafael, mga anak. Kaya unahin muna natin siya bago ang lahat. dahil sa sinabi ng matanda, kagad na kumalma ang mga tiyuhin niyang halos mag-away-away na. Maya-maya pa, sa halip na unahin ang kaibigan ng tatay niya, nagdesisyon ng mga ito na pumunta sa karatig lugar para hinga ng tulong ang isang babae lang malapit sa kanilang pamilya. Ito palagi ang kanilang nagiging takbuhan tuwing may iniinda sila, kaya naman alam na nila ang kalibre nito. Sumapit ang gabi, dumating ang mga tiyuhin niya kasama yung babaylan. Sa puntong yan pinuno, medyo nagkakagulo na rin sila dahil ang tatay niya noon hindi na maganda ang lagay. Kinumpirma na rin ng lolo niya na hindi ito yanggaw, na siya namang pinatunayan ng babaylan pagdating sa kanilang tahanan. Ayon dito, isang lason ang pumasok sa loob ng katawan ng tatay niya. Hindi ito nakatuon sa pagpaparami ng lahi, bagkus nakatuon ito sa pag-aalipin ng nilalang na may malaking pakinabang sa kanilang uri. Sa madaling sabi, balak ng ama ng kaibigan niya na maging katasan ng lason ang tatay niya. At kaya yun hinahangad ng ama ni Ramon ay dahil sa pagnanais nito ng mas malalim na karunungan. Ano man ang karunungang yon, magdudulot ito ng peligro sa lahat ng tao. Nang marinig naman ni Bacol ang sinabi nito, halos hindi siya makapaniwala. Alam niya kasi kung gaano kalapit ang dalawa, kaya hindi niya halos maisip kung bakit nagawa ito sa tatay niya. Gayunpaman, naniniwala siya na totoo ang lahat ng sinasabi ng babaylan sa kanila. Matapos ang nangyaring pag-uusap,
tsaka na nito tiningnan ng tatay niya. At nang magawa na ito ng babaylan, dito na nito sinabi ang patungkol sa 3 araw na palugit bago ito mawala sa katinuan. Dagdag pa nito na para hindi ito mangyari sa kanyang ama, kinakailangan nilang dakpin ang kaibigan nito at pamilya upang mabawi nito ang lason na ibinigay. Dahil sa sinabi nito, kaagad namang nagpulong ang mga tiyuhin niya para magsagawa ng plano. Paglalim ng gabi, hindi na ito nagpaalam sa kanila. Alam nila Bacol na patungo yon sa bahay nila Ramon, kaya buong magdamag din silang naghintay. Pagsapit ng 4:00 ng madaling araw, dito na sila nakarinig ng mga taong nagsisigawan sa labas ng bahay. Yung iba umiiyak na, animoy may nangyari sa kanila. Nang marinig naman nila ito, kagad nila itong pinuntahan. Paglabas nila, nakita niya ang mga tiyuhin niya na duguan at nanghihina. Wala na rin itong mga dalang armas, indikasyon na nagkanya-kanya ito para lamang makatakas. Sa kasamaang palad, 2 sa kanilang kasama ang naiwan at hindi na rin nila ito natagpuan. Pagsikat ng araw, kagad silang pumunta sa bahay nila Ramon. Lahat sila nagkaisa para madinig ng baryo ang hinaing nila. Ipinaalam na rin nila ito sa barangay hanggang sa pasamahan na sila nito sa mga tao. Pagdating nila sa bahay ng kaibigan niya, nakita nila itong sarado at tahimik. Yun bang parang tulog pa rin yung mga nakatira doon? Pagsilay naman doon ng mga tanod, kagad itong nagtanong sa kanila. Kesyo, matagal na roong walang tao, wala silang mahanap sa lugar na yon at kung ano-ano pa. Ngunit nang marinig ito ng babaylan, kagad nitong pinatahimik ang mga tanod. Huwag kayong magsalita ng kamangmangan. Ang mga matatalino, hindi kaagad gumagawa ng konklusyon ng kulang sa kaalaman. Maging mahinahon kayo dahil wala kayong kaalam-alam sa mga nangyayari. Pagkasambit nito ng mga kataga, kaagad itong pumasok sa loob ng bakuran habang nagdarasal. At habang papalapit ito sa bahay, mas lalo ring lumalakas ang pagtawag nito sa kanyang mga dasal. 2 beses na pinalibutan ng babayla ng bahay bago ito nagsaboy ng mga langis. At pagkatapos nito, tsaka ito humarap sa bahay habang tinatawag ang padre de pamilya ng mga nilalang. 7 beses niya itong binanggit bago nila nakita ang pagbukas ng pinto. Pagsilay nila sa loob nito, nakita nila ang ama ni Ramon na nanlilisik ang mga mata. Ganon din ang iba pang miyembro ng kanilang pamilya. Nang masipat naman yon ng babaylan, sinigawan nito ang ama ni Ramon ng, Pati pala siya magkakaibigan. Normal na ang traidor. Nakakahiya ka. Pinagkatiwalaan ka pa man din yan. Nang marinig naman ito ni Ramon, bigla na lamang itong umatungal at walang pag-aatubiling sumagot ang mga ito. Tama kayo nang narinig. Tirik na tirik ang araw nang magdesisyon itong atakihin ng babaylan. Ang kaso lang, sa kabila ng kanilang mga lakas, meron pa ring kulang. At ito ang kawalan nila ng abilidad na gamitin ang totoo nilang anyo. Dahil sa kahinaang yon, kung kaya't madali silang natalo ng babaylan. Kalaunan, nang maramdaman na nitong nanganganib na ang buhay nila, sinubukan nitong sumuot sa talahiban. Subalit bago pa man ito makalayo, nasukol na ito ng mga kadugo nilang sumama sa kanila. Pagkatapos ng mga pangyayari, tinalian nila ito at pinagtulungang pasanin. Madala lamang ito sa tinutuluyan nila Bacol. Pagdating nila roon, kagad namang kumalat ang usap-usapan sa baryo. Marami ang naghahangad na makita ang mga ito, pero hindi yon pinaunlakan ng babaylan. Ayon sa babaylan, tutol siya na may makakita ritong hindi sangkot dahil ito ang posibleng pagmula ng mga usap-usapang walang katotohanan. Dagdag pa nito na malaya silang gumawa ng istorya,
Pero hinding-hindi nila ito makikita ng sarili nilang mga mata. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa ang mga tao kundi ang sumunod. Pagkaraan ng ilang minuto, kagad naman yung umalis. Dumaan ang mga araw, hindi na gaanong nabubuksan ang kanilang bahay. Mag-iisang linggo rin itong sarado, alinsunod sa pakiusap ng babaylan. Kasalukuyan kasi nitong pinagsasabay ang paggamot at pagpapahirap sa mga nilalang para lamang mapaamin ito sa kanilang mga kasalanan. Dagdag pa niya na, sa loob ng isang linggo, hindi naging maganda ang pinagdaanan ng pamilya ng kaibigan niya. Araw man o gabi, walang patid itong tinatanong ng babaylan at kapag tumututol itong sumagot, katakot-takot na pahirap ang pinagdadaanan nito. Kung hindi yun tinutusok ng matulis na bagakay ng babaylan, sinusunog niya ang mukha nito. Napilitan na rin itong patayin ang bunsong kapatid ni Ramon para lamang masindak ang kanilang padre de pamilya. At dahil sa ganoong pamamaraan, kung kaya't napilitan na rin itong umamin. Ito na rin mismo ang nag-alis ng sumpa sa kanyang ama hanggang sa paunti-unti na isalba na nila ang buhay nito. At nang manumbalik na ang lakas ng tatay niya, parang wala itong naaalala. Ayon sa babaylan, na marahil binura ng kaibigan nito ang kanyang memorya bago yun tuluyang palayain. Kaya naman, bago pa man madiskubre nito ang nangyari sa kaibigan niya, kaagad na nila itong inilayo. Madali naman nila yung nagawa dahil na rin sa tulong ng mga kadugo nila Bacol. Nang madala na nila ang pamilya nila Ramon sa kustodiya ng babaylan, dito na sila nagdesisyong umalis ng Mindoro. Pagbalik nila sa kanilang lugar, sinikap nilang mamuhay ng normal. Lahat kinalimutan nila dahil para sa kanila isang katakot-takot na bangungot ang kanilang pinagdaanan. At magpahanggang sa ngayon, kahit matanda na si Bacol Pinuno, hindi niya pa rin makakalimutan ang kanyang traidor na kaibigang aswang na siyang dumanas ng pagpapahirap ng batikang babaylan ng Mindoro.